tatanungin ko anong mas maganda, well, parehas naman silang may advantage and disadvantage. Hi guys, today's vlog is unboxing tayo ng ring light. Ito yung nakabili na ako sa Shopee. Ito siya oh, kaka-deliver lang niya. Yan, ngayon ko lang siya na-receive. And sasabihin ko sa inyo kung ano yung difference ng ring light na malaki and yung ring light na maliit. Ayan. Buksan na natin siya guys. Ayan. Ang kapal ng pagka-bubble wrap niya. And siguradong nakasecure yung item talaga. Doble yung bubble wrap, kaya ang hirap gupitin. Ito siya. Mura lang siya guys. Kasi may nag-recommend lang sa akin ito na dito daw ako bumili. And nung binasa ko yung review, maganda yung feedback niya. And marami ding sold items sila. Ito siya. Ito yung stand niya. Ayan. Ito. First impression ko, matibay. And mukhang hindi siya mumurahin. Ito yung ring light. Open natin. Ang kapal eh, oh. Oh, maliit lang yung gunting ko. Nahirap ako magbukas eh. Sa kapal ng ano niya eh, bubble wrap niya eh. Ayan. Mamaya i-comment down below ko yung link ng Shopee na pinagbilan ko. Ito siya. Ayan, ring feel light color violet yung box. 1, 2, 3, tcharan! Ito na siya. Excited na akong gamitin. Ano siya, rechargeable, kaya no worries. Kung malobat man siya, edi i-charge ka agad. Diba? Naghahanap kasi ako nito sa mall. Kaso wala silang stock, kaya sa Shopee na lang ako bumili. And satisfied naman ako sa first impression ko sa kanya. Ito. Mamaya pala guys, ipapakita ko sa inyo or sa next vlog ko kung paano siya is-assemble. Kasi first time ko siyang makita and first time ko din gumamit ng ganito. Panoorin nyo na lang guys. Abangan nyo yung pag-assemble ko nito. Yung ibang ring light pala na nakita ko. Ano siya, yung ibang parts niya is hiwalay-hiwalay. Isa-isa siya nakatanggal. Hindi katulad nito. Ayan, yung iba nakakabit na. Kaya ilang parts na lang yung ilalagay mo. Kaya hindi ka na masyadong mahihirapan maglagay. I-bend nyo lang siya guys. Ganito. Ayan. Ayan, di ko pa alam kung paano ba. Kaya pag-aaralan ko muna siya. Ito yung sa stand ng cellphone. Ito. Ayan. Ito yung ring light. And yan, maganda. Maganda talaga siya. Hey guys. Pakita ko sa inyo yung nabili ko na portable na ring light. Pang cellphone lang siya. Ito siya. Tingnan natin. So, sa Shopee ko rin siya nabili. And mura lang siya. 107. Pero original price niya is 69. Nag-sale sila. Ayan. Temporary kasi ito yung ginamit ko since wala pa yung aking ring light na malaki na in-order. Ito. Ayan, ang cute ng color. Pink. Rechargeable din siya. May ito. Kakabit mo lang siya sa inyong charger. Ayan. Ito yung light niya. May 3 colors siya. Ayan. Number 1. Ayan yung isa, yung malinaw na malinaw. And number 3, sobrang linaw. Okay din siya. Kasi kung nasa labas ka, syempre hindi mo madadala yung malaking ring light. So ito, pwede to. Ayan. Saktong-sakto siya sa cellphone. Papakita ko sa inyo paano siya ilagay sa cellphone.
Eto. Gaganito lang siya. Ayan. O, diba? Kahit saan pwede mo siyang dalhin. O. Diba, nasa labas ka, tapos madilim yung view. Ayan, dalhin mo lang siya. Caring dalhin, diba? Pero kung nasa bahay ka naman, syempre yung malaki dapat gagamitin mo. O. Sa Shopee lang siya guys, 107 lang yung bili ko. Mura, diba? Sa susunod, papakita ko sa inyo yung ring light ko na malaki. Bye! Kung akong tatanungin kung anong mas maganda, well, parehas naman silang may advantage and disadvantage. Ang advantage kasi nung ito, yung portable, kahit saan pwede mo siyang gamitin o kaya pag nasa labas ka kasi sa cellphone lang siya kinakabit. Kaso, medyo madali siyang malobat. And yung sakop ng ilaw niya is hindi yung buong background mo. May limit lang. Hindi katulad ng malaking ring light. Yung isa, yung nabili ko. Ano siya, maganda at malinaw, maraming klase ng ilaw. Kaya lang, pag nasa labas ka, hindi mo siya kaagad madadala basta-basta kasi syempre medyo bulky. Pero kung may sasakyan ka naman, okay lang din siya nadalhin. Yun ang review ko sa kanila. Parehas, para sa akin, parehas. Ayan. Parehas ko siyang bibilhin. Kasi mura lang naman ito eh. Ito. Thank you guys. Sana subscribe nyo ako sa aking channel and don't forget the notification bell. Bye! See you!